Yan. Magandang araw mga kaibigan. Yan. Ito ang aking Jack Russell Terrier. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko mini-maintenance yung grooming niya. Natutunan ko lang din to sa panonood ng mga tutorial sa YouTube, iba. Sa mga patanong-tanong na din sa mga ibang marunong. Yan, ngayon medyo malago na ang buhok niya, mainit ang panahon. Kailangan natin bawasan, ayusin natin ng konti. Itong aking Philippine champion, si Kali. Ayan. Ito mga tuta ko, ayan, nagpapalamig, mainit ang panahon ngayon eh. Tapos nandun, ayun yung mga gagamitin nating tools, mga gunting, stripping knife, slicker brush. Ayan, simulan na natin. So yan, kung alam nyo guys, ang mga terrier na rough coat, hindi siya magandang i-groom ng basta i-razor lang. Kasi yung coat nila iba, talagang magaspang, tas mas medyo makapal. Pag ni-razor mo to, papangit ang tubo. Tas para mag-fade yung kulay nito mga markings nila. So ito talaga dapat yung ginagamit. Stripping knife. Tapos o kaya plucking. Pero mas madali kung meron kayo stripping knife, mas madali mabunot yung mga buhok ng aso para mga dead hair nila. Kasi double coat sila. Meron silang undercoat, tsaka itong upper coat nila, ayan yung mga bali tatanggal yung parang patay na buhok. Tapos ito, quick review lang kung para saan ko ginagamit itong mga to. Itong curved scissors, yan ginagamit ko sa mga pangbilog, yan tulad sa paa. Ginagamit ko yan para papantay, para mabilog sila. Tapos to usually trimming scissors ginagamit ko para sa muka, yung para dito, yung mga sobra-sobra na medyo mahirap bunutin. Kali. Ayan to, itong mga nasa gilid. Ito, yan. Tapos ito sa buntot, ginagamitan ko din itong trimming scissors. Tsaka dito sa puwet, pag medyo mahirap nang bunutin. Ayan. Tapos ito, ayan, pang finishing lang yan. Pag may mga sobra-sobra, gusto ko bantay, yung ginagamit ko. Tapos ito yung mga stripping knife na tinatawag. May papakita ko paano ginagamit to. So ito yung coarse, medyo makapal. Ito medium. Ito fine. Usually ginagamit ko sa muka. Ito ang super fine, pang finishing, pang rolling. O usually ginagamit to parang sinusuklay ko lang sa aso, nadadala siyang buhok. So ang mostly ginagamit ko dito pag ganito yung coat, hindi masyadong makapal, itong medium tsaka fine. So ito madalas yung ginagamit ko, yung medium. Yan, makikita nyo iba-iba yung ano niya, iba-iba yung strands ng pinaka knife. Ayan, mas makikita nyo to, mas pino, pang finishing. So syempre bago kayo magsimula, ginagamitan muna sila ng slicker brush para matanggal yung mga buhol. Yan. Suklayin nyo muna siya. So guys, suklayin ko muna to, medyo sabukot na si Kali, para masimulan na natin. Kaya nga magsisimula tayo sa ulo para tabasan ka agad. Usually dyan talaga magsisimula dito sa tenga. So ang pinangtatanggal ko dyan is itong fine na stripping knife, o kaya ang ginagawa ko dyan, plucking muna. Kaya pwedeng bunutin nyo itong buhok. Kaya makikita may konting nabunot. Parang bubunutin nyo yan. Ayan, focus ba? Ayan, may mga buhok na nabubunot. O kaya gamitin yung stripping knife para mas mabilis. So i-fast forward ko lang to sa pag-strip ng ulo, pero ipapakita ko pa rin. Sige guys. Tapos pakita ko, medyo na-strip ko na yung isang side ng tenga niya. Pakita lang natin, Kali. Mas malinis ng tingnan, no? Kali, teka lang. Yan, sa tulong ng stripping knife tsaka plucking. Tapos makikita nyo yung kabilang tenga nyo, medyo
malago pa, madami pa ang buhok. So ang ano nga pala, tamang paghawak ng stripping knife is ito, focus lang natin saglit. Ayan, meron siyang smooth side, tapos ito yung rough side ng stripping knife. So dapat dito nakaharap sa inyo pag strip. Tapos dapat susundan yung strands ng aso. Halimbawa ito yung tubo niya dito, ito papunta siya doon, ito to. Tapos dapat pagbunot nyo doon din papunta. Ayan, ganyan paghawak. Tapos parang kukuha kayo ng buhok, ayan ganyan. Tapos hilahin nyo, yan, para mas slip ka. Makikita nyo may mga sumasamang buhok, pero hindi dati masyadong mahigpit, tsaka madami yung buhok. Yung umaga pag nag-grab ka, konti lang, yung mga nakaangat lang, tapos hilahin mo papunta sa direksyon kung saan tumutubo yung buhok. Yan, may sasama na dyan na buhok na parang dead hair nila. Ayan, so pinakita ko na sa inyo, pero sa ulo pa rin tayo. Tapusin ko lang to para medyo luminis yung mukha niya. Medyo mahirap, ang likot din kasi So additional nga pala, dapat dahan-dahan lang yung pagbunot. Baka kasi makalbo yung aso. So dahan-dahan lang guys, pakunti-kunti lang. Uppercut lang. So ito to, try kong pakita sa inyo ng medyo malapitan. Wala akong taghawak ng camera Kaya kung paano ini-strip tong side ng ulo gamit ang fine. Ayan, may pagka pwede mong para i-brush up siya. Yan, tapos may makukuha ka dyang buhok. Ayan, parang ipanggigrip mo yung thumb mo, tapos hila palikod. Yan, tapos may makukuha kang yan, parang mga dead hair niya. Ay, mag-focus. Ayan o. Ayan. So tutuloy-tuloy lang natin yung pag-strip niya sa ulo muna nito, para luminis-linis sa itsura. Ito nga pala guys, para malaman nyo kung hanggang saan nyo i-strip nyo. So usually titingnan nyo yung dito sa muka. Akong ginagawa ko dito sa line ng mata yung sa gilid hanggang dito medyo nakaslan siya, siguro mga konti lang, yan, hanggang dito. I-strip ko yan para lumabas yung jawline niya, para makita yung facial expressions talaga ng Jack Russell na parang medyo matapang. Kaya itong medyo nasa ilalim na matatatanggalin din yan. So ito, tapos dito sa baba. So magtitira ka ng balbas, itong balbas niya. Usually ginagawa ko dito, ginugupitan ko lang siya ng trimming scissors. Ito yung trimming scissors natin, para magkaroon lang ng korte. Ayan, para gumanda yung balbas niya. Mamaya suklayan natin. Ayan, tapos tuloy na natin yung pag-groom dito sa ulo niya para luminis. Ayan guys, medyo na strip ko na yung ulo ni Kali. Ayan, medyo malinis ang tingnan. Yung balbas hindi ko muna binawasan. So hindi ko pa masyadong natapos dito sa part na to, sa kanyang jawline. Babalikan na lang natin yan. So proceed muna tayo dito sa neck, tapos sa katawan niya. Usually dapat ulo, neck, tapos katawan, sunod yung paa, tsaka yung tail. Ganun yung steps ko ng pag-groom. So para sa leeg tsaka sa katawan, ang ginagamit ko is ito pa rin, yung medium. Sa leeg, medyo mas nininipis yung, also ginagamit ko tong fine. So after nitong medium, halimbawa na strip ko na tong sa leeg niya tsaka sa katawan, i-finishing ko ng fine stripping knife itong leeg niya. Ayan, tsaka yung buntot. So proceed muna tayo sa pag-strip ng katawan niya tsaka yung neck part. So mas maganda kung itong taas na part na to muna yung strip natin, tapos sunod itong mga tabi. Ayan. So kasi medyo hindi na comfortable yung aso, kaya
Pag nakita nyo medyo malikot na siya sa isang part, lipat muna kayo tsaka nyo lang balikan. Okay? So ayan mga kaibigan, makikita nyo medyo lumilinis na itsura niya. Yung ulo, tapos itong katawan medyo na strip ko na rin yan. May ibang parts lang na medyo makapal pa, so i-finish ko lang yan pagkatapos ng pag na-strip ko na lahat, tsaka ako i-finish yung mga excess pambuhok na medyo makapal. So para sa katawan, ito ang ginamit natin nga, yung medium coarse na stripping knife para sa katawan niya. Sa ulo ang ginamit natin itong fine. Tapos sa buntot niya, ang gagawin ko dito, gamitan na lang natin siguro ng trimming scissors para medyo madali kasi medyo mahirap strip yan. Tsaka yung usually dito sa may bandang puwit, plucking yan, binubunot lang. Pero gamitan na rin siguro natin ang scissors since hindi naman maselan yung parting yan sa pagtubo ng coat. So okay lang yan. Maganda pa rin tubo niya kahit gintingin. Wag lang yung sa katawan, tsaka sa ulo, tsaka sa paa. So dapat stripping to or plucking para maganda ang tubo. Okay? So yan mga kaibigan, medyo nagkakakorte na siya. Yung ulo niya malinis na. Tanggal na yung mga bulbas niya, kita na yung jawline niya dito. Ginamitan ko na rin yan ng trimming shears para mas madali. Yung medyo pino kasi yung nandito, medyo mahirap i-pluck tsaka i-strip. Yan, para lumbas yung jawline niya. Ayan, iba na yung mas matapang na mukha ngayon kaysa nung kanina. Kasi yung katawan niya, hindi ko masyadong sinaid. So dito sa bandang likod, medyo makapal pa. Sa second stripping doon lang aayusin yan kasi medyo napapagod na rin tong aso ko, malikot na. So para dito naman sa paa, lastly, ang ginagawa ko dyan, so ito yung pinakapino na stripping knife. Ayan, ang ginagawa ko dyan, parang sinusuklay ko na lang yung paa. Suklayin ko, try natin dito kung may makukuha tayo. Yan, sinusuklay ko yan lahat ng paa. So may sumasamang may maliit na buhok. Ayan, kung makikita nyo. Tapos itong mga excess hair, itong mahaba na to, plucking, binubunot ko na lang siya. Tapos after nun, pag nabunot ko na yung mga parang dead hair niya dito sa paa, gagamitan ko lang ulit siya ng trimming shears para pumantay. Pakita ko lang sa inyo mamaya after. So fast forward muna tayo. So ayun guys, mga kaibigan, medyo nag-groom na natin yung paa niya. Luminis ang tingnan. Ayan, parang cat paws kung tawagin. Ang linis, oh. So hindi labas yung kuko niya, sakto lang. Medyo rounded yung pagkakagupit. So yun, may mga sobra-sobra pa sa likod. Ayusin ko na lang pagkatapos. Medyo bubunutin ko pa yan para mas maganda tingnan. So ayan na yung initial grooming ko. So may second session pa ng grooming, pero siguro sa ngayon tama na muna yan kasi malinis na rin naman siya tingnan. So parang i-finish ko lang siya para pantay-pantay yung coat niya. Ayan, si Kali. Tapos bali papakita ko lang yung picture niya pagkatapos ng grooming para hindi yan ganyan kalikot.